Gibidyo ka nimo ko? Oo, gibidyo ka na ko ka. Ah, unsa? Grabe. Okay, ganda. 1, 2, 3, go! Masanitas, yo! Masanitas! Masanitas! 2,000 years later. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Narata karon diri dapit sa may Katalunan Pequeño. Okay? Sa Dakbayan sa Davao. Tuon na to karon ang ilang ginatawag og famous na buko halo-halo diri dapita sa may Katalunan Pequeño, no? Kita niyo sa akong side ay mga sakyanan. Diri dapit na side. Okay? So pila ka minuto mga kabingka. Ito na ang akong kakaiba namang mukbang. Let's go! Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Nanatakaroon diri sa akong ginaingon na buko halo-halo sa may Katalunan Pequeño, no? Katalunan Pequeño. So diri na po datong bagong destinasyon sa akong mukbang mga kabingka. So atong dalawa nato unsay ilang mga tan-awon nato diri mga kabingka, kung unsay ilang mga produkto diri dapita mga kabingka, pandamay na maka-copyright ani. So let's go mga kabingka. Mga kabingka, welcome back sa aking YouTube channel. Okay? So, ngayon ginaingon na itong mukbang. Okay? Kilawan na ito ng ilang buko halo-halo o buko machine tumingil. Okay? Kilawan na ito. Machine mais con hielo. Katawag ko Toto Bumbum. Gato. Wow. Special din ka. Special din ka. Look at that.
Apil gunung langaw. Apil gunung langaw. Ang dami yan sa lagot. Classic bibingka nila. Classic bibingka. It's there. Fairness, sobrang sarap. But fairness, sarap. There we go. The bibingka. Look at that, the bibingka. Dito. Ito ni bibingka. Super sa kasarap talaga. Ini ano ba? Ito rin. Bibing ka ba? Fairness. Ha? Pero ang puto bumbong yun ako siya bet, no? Dahil siyempre pinsan mo ang paborito. Lakas na ito na napay napay palaman mga binta ay palaman wala ditipid hindi ni masalah itu parang bunun minsan to ako nagtiwaso mo na sa inyo hanggang sumuli tanya ako mga travel mukbang mga kabinta ito po si DJ Mars
Aling Subilyo. This sign off. Let's go. Hi everyone! Hi mga kapabs! This is Pabs Bukwalo Halo. We are here located at Catalunan Pequeño, Hi mga kabuko, halo-halo. Sa Catalunan Pequeño po kami located sa Wellspring 1. Pwede po kayo magpunta dito. Any hour po, open kami. Until, ano po pala, 10 to 6 sa, Saturday and Sunday. But pagka Monday and Friday, nasa kami. Anong oras ba yun? 1 to 6:30 p.m. kami. So, pwede na po kayo magpunta dito. And lamina, barato pa. Sabi niya. Hi mga kapabs! Welcome to our... nanay mo na gano'n. Last lang yan. Guys, this is Pabs Bukwalo Halo Store and... Isa na nito? And please subscribe. Please check our Facebook page. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.